Siya'y isang simpleng tao, aking napatunayan. Mapagpakumbaba sa madla at maging sa kaibigan. Siya ay idolo ng marami, matanda at kabataan. Idolo ng inyong lingkod at tunay kong hinahangaan. Kung paano kumalinga sa kapos at mahihirap. Uri ng taong ating hinahanap sa hinaharap. At ngayon nakita ko na ang tunay na agila. Sa buong Pilipinas siya'y aking ipapakilala. Ito na Inday Sara, here she comes. Duterte! Ito na Inday Sara, here she comes. Duterte! Di tayo pababayaan, bayan ay aalagaan. Ito na Inday Sara, here she comes. Duterte! Duterte apelyido, pangalan Inday Sara. Minamahal, tinatangkilik siya ng Pilipinong masa. Mismong ako ang patunay at aking nasaksihan. Nang siya'y aking makasama sa buong kapuluan. Mas mahalaga sa kanyang sarili, pagmamahal sa kanyang kapwa. Puso niya sumeservisyo sa kapos at mga dukha. Ang mapabuti ang buong bansa'y kanyang hinahangad. At ang tiwala ng sambayanan ay may lagay sa kanyang palad. Ito na Inday Sara, here she comes. Duterte! Ito na Inday Sara, here she comes. Duterte! Di tayo pababayaan, bayan ay aalagaan. Ito na Inday Sara, here she comes. Duterte! Ito na Inday Sara, here she comes. Duterte! Ito na Inday Sara, here she comes. Duterte! Di tayo pababayaan, bayan ay aalagaan. Ito na Inday Sara, here she comes. Duterte! Isang taong may tapang, may pitak sa ating bansa. Isang taong may prinsipyo, may isang salita. Paglipad ng agila, magkaisa tayong lahat. Pagmamahal, suportang tunay ang ating ipangtapat. At tayo ay susuklian, buong pusong paninilbihan. Buong mundo niya ay iikot para sa buong bayan. Sa hamon ng kinabukasan, tayo'y nasa likuran. At umasa kang si Inday Sara nasa harapan. Ito